morning! Good morning! Saan tayo, Maddie? Ito tayo ngayon sa Singapore for the fourth time. Actually, nahihirapan na kami mag-isip ng content kasi nga paulit-ulit lagi kami nandito. Buti na lang, ano, Maddie? Buti na lang. Wait. Dali! Buti na lang. Ano yan, Maddie? So, kinuha natin to sa airport. Ano siya? Singapore Tourist Pass Plus. Anong nagagawa niyan, Maddie? So, aside from meron yata, kaya tong access sa parang ano yung tawag nun? Tour? Mauubos na yung nilalakaran natin. Anyway, basta yung gist nito, meron kang free and unlimited na train. Ikot mo na para kunwari, mahaba yung nilalakad. Free unlimited train pass, MRT pass for 3 days. Oh, and pati buses, basta public transportation. So, dahil dyan, Pili ka. Telok Ayer. saan tayo, Maddie? Dito na tayo sa Telok Ayer Telok Ayer Station. Yan, so wala tayong idea kung ano meron dito. Mamaya explain natin kung bakit tayo nandito. Hanapin muna natin yung way out. So, may dalawa. Either labas tayo sa Cross Street or sa Telok Ayer Street. Pero, parang gusto ko dun sa Telok Ayer Street kasi ito na yung Telok Ayer Station. Parang siyang office area to. Oo, mukha siyang parang mga Makati, ganun. Oo. Marami kasing mga establishments, tapos may mga naglalakad na mga mukhang naka-office attire. Oo, actually mukha siya puro office buildings. Pero meron ding, may nakita tayong parang, mukhang traditional, at least yung design, mukhang traditional architecture. Oo. Mukha siyang Chinese temple, pero hindi, may mga commercial center din sa baba eh. Hindi pala center, establishment. Oo. So maraming kainan. So ikot muna tayo. Sakto kasi, saktong 12 p.m. na. So baka ito yung lunch break nila. Oo nga, Kaya no? maraming tao ngayon. Tapos, hindi pa tayo nagbe-breakfast. Tama-tama maraming kainan. Yung kasi inaasahan namin. So by the way, ano palang ginagawa natin ngayon, Maddie? Anong mission natin today? Mission natin today, maka-discover ng new things. Oo, kasi nga, nakailang balik na kami dito. Tapos usually, yung pinupuntahan lang namin yung mga... Marina Bay. Oh, yung usual. Yung Lane. nakikita nyo na rin sa vlogs ng iba. So ngayon, tama-tama nakakuha tayo ng unlimited free rides. Gagamitin natin yung chance para pumunta sa random stations. Tapos tignan natin, baka may mahanap tayong pwede nyo idagdag sa next itinerary nyo na mas local. Oo, mas local. Kasi hindi ito puntahan ng turista. So, ayan, tignan nyo to. Ito parang pwede nating ma-recommenda sa first impressions. Parang pwedeng puntahan nyo to. Pero feeling ko dapat dito weekday ka pumunta kasi mas buhay siya kung... Ayan, tinan nyo, ito. Ayan sa likod. Para siyang isang strip ng mga kainan. So, gusto mong tignan yan. Mag-breakfast muna tayo. Yeah? Bawal tumawid dito. Hanap tayo ng... pedestrian. Ayun, may French cuisine. Hindi, ang importante dyan, maghanap tayo aircon. Meron nga bang aircon doon na dito? Yun lang. Ay, parang meron naman. Meron. Ganda dito, no? Oo. Sambahan lang natin. Interesting. Nasa gitna siya ng parang business district. Anong kakainin natin, Mary? Middle Eastern, Mexican, tacos. Okay pala magpunta dito kung kakain ka, no? Halo-halo na. Oo. Chinese? Ay, Japanese ba to? Japanese yan. Botan. Sana may cafe din sila dito, no? Meron dun sa kung saan tayo kanina, na street. Or sa iba naman tayo. Sa ibang station naman tayo. Pwede. Sana may cafe doon sa next. Oo. Yun. Ito yata siya, Mary. Meron pa siyang karugtong sa kabila. Oh. Uy. Mukha bang may makainan? O yata. May mga nakaupo eh. Oh. Uy, naalala mo ba to? Ay! Mall ba yan? Hindi ko alam. Sige, kain muna. Oh my God! Inulit. Oh my gosh! Ayan na, easy decision. Kaya toast para legit? Yan. Legit Singapore breakfast.
Parang ano yata ito classic ba siya? I mean, Yeah, yun Kaya Toast. Ito ba yung, hindi ko maalala, ito ba yung sa airport din? Oo, yata. Nung pauwi tayo from Singapore din last year. oh, parang nakalagay famous siya eh. So, I guess jackpot. Ano to, no? Parang traditional breakfast. Sa Singapore, oo. Yun, so kung naghahanap kayo, perfectong, ano to? Telok Ayer? Telok Ayer. Yan. So, punta kayo dito. Actually, yung dami magagawa. Ayun, pati nga sa kabila. Oh. Yung pinakita namin kanina. Yan. Hindi na nga tayo umabot dyan kasi na-excite tayo nung nakita natin tong Kaya Toast Place eh. Oo, so, ito, pagpunta nyo, dagdag nyo to, no? Recommended. Oo. Ay, by the way, in case hindi nila alam kung ano yung Kaya Toast. Sige. Yung Kaya Toast, essentially, parang, ano ba, laging malambot na egg, no? Oo. Ganito, parang liquidy. Tapos toast, malamang, Kaya Toast, na may, traditionally, meron silang butter sa loob. Oo. And then coffee. Yun yung classic Kaya Toast na meal. Tapos dinidip yan dyan, di ba? Oh, i-dip mo siya dito. Tapos ito, milk coffee to, no? Oo. Yeah. Hindi Ay! siya... Ano? May nakalimutan akong i-add. Yung Kaya pala, yung Kaya na spread. Nandito na siya sa loob. Paano ko ba? Hindi ko mailapit. Ang haba ng tripod. Yan, kung nakita niya to. Tapos, pwede mo rin siya actually bilhin eh, in jars. Oh, andyan, binibenta sa loob. Pero bawal mag-video dun. Cheers. Cheers. Sarap. Ang sarap ng Kaya Toast. Sobrang busog. Actually, bago tayo umalis sa area na to, explore muna natin yung ibang ano. O kasi sayang yung free na pamasahe. Ano to no? One station away from Chinatown. Oo. Baka kaya mukha na siyang Chinatown. Pero itong architecture ba, Chinese ba to? Actually, hindi ko alam. Pero yung nandun sa harap, di ba mukhang temple? Mukhang Chinese temple kanina. So, I guess mix. Pero kasi itong dulo nito, yung China Street na yun eh. So, I guess, hindi ko alam talaga. Kung tayo magmarunong. Tingnan natin pagdating natin sa dulo kung... Mag-iiba? Oo, kung may subway station na. Ayan. Buds, nakarating na tayo sa Aurora Boulevard. Ooh, ano yun? May pang ano dun, no? Actually, Chinatown na yata ito eh. pero posible din naman kasi, kunyari, yung previous station na to na Chinatown, kasi doon ka lang bababa, Chinatown Station, pero baka yung buong area, baka damay yung Telok Ayer, baka Chinatown din yun? Hindi natin alam. Pero ito, tinan mo, puro, ayan o, Chinese na yung name. So, lakad tayo doon. Doon ba tayo galing? Hindi. Hindi. Doon sige. tayo galing sa likod. Pangit nung shot, dapat ikaw sa kabila Ay. yung activities. Ayan o, puro mga Chinese na yun. Actually, itong buong commercial center na to, Chinese yung name eh, Honglim Complex. So, feeling ko talaga, Chinatown na to. Ito yung cross street yung nasa yung tawid. Yun yung kabilang exit. Oo nga yata. Chinatown na yan, oh. Di ba? Ayun, oh, temple yun. Ipakita natin. Kita niyo ba yun? Temple yun, di ba? Uy, yung yung sobrang decorative. Oo, di ba? Pero Chinese ba yan? Oo. Hindi ba Indian? Hindi. Ay, naka-zoom in. Yan, hindi kami maka-decide kung Chinese ba o Indian yung structure. Ay, kasi biglang up ahead, Mosque Street na. So, hindi siya talaga mukhang China. Sige, Chinatown. tignan natin up close. Sabi ko sa'yo, hindi siya Chinese temple. Tingnan mo yung mga yung mga gods ng Indian. Wait. Magkaiba kasi pala yung tinuturo natin. Tara lang. Bobo na naman. Pakita ko sa inyo. Ay, ano to? Ano na ba to? Haji Lane na ba to? Hindi. Ay, hindi ba? Parang hindi ka pa nakapunta ng Haji Lane Okay. Itong Mosque Street. Tapos, Maambon pa, Madi! tapos, ano to? Ito, Pagoda Street to, yung next. Tapos Tingnan parang nyo. may Indian temple. So itong colorful na to, yung sinasabi ni Madi, Indian nga yan, pero yun, Sa likod niya. yung kasunod na kasunod, Chinese yun, di ba? Yung architecture na pag ganun yung bubong, yung pataas yung dulo ng bubong, di ba? Oo. So, See? pareho tayong tama. Kaya nga, high five. Okay, bago natin ituloy yung adventure natin, na-realize ko lang, nakalimutan ko magpabango tsaka mag-dio. So, balik na tayo sa hotel kasi papawisan tayo ng ganito. Dapat fresh. Buti na lang. Ano to? 3 stops away lang to. So, balik muna tayo sandali.
Round 2. Round 2. Yan. Since... Pwede na. Sige. Ayan, since kanina dito tayo sumakay para maiba, kabila naman. Sige, pili ng station. Why? Wait lang. Ha? Na-disorient ako. Kaya nandito tayo, di ba? Telok Ayer. Ay, oo nga, baliktad. Dito naman. Okay, kabila pala. Random. Give me a number. 6. Ay. 1, 2, 3, 4, 5. Ubi. Wala tayong ubi. Eh, nakarating na tayo. Paparating na. Nakarating na sa Ubi Station. Basta labas lang tayo, wala man tayong alam kung Oo nga eh. meron dito. Sa Ubi Avenue 1 tsaka Ubi Avenue 2. Pero Sige. pareho silang Direction. exit A. Oo, tignan natin. Hopefully merong something interesting dito. Yeah. Kung wala naman, okay lang. Libre naman. Oo. Magkano pala yung, ano yun, tourist pass ba yung tawag? Magkano yun, Mary? Well, technically, hindi siya libre. 48 SGD yung ginasta natin. Oo, for 3 days na yun. So kung gamitin nyo ng gamitin, bus, train, sa buong 3 days na yun, tapos lumagpas kayo ng 48, technically, bilis sa escalator. Technically, libre na yung lahat ng rides after that. Tsaka malaking tulong din yun kasi sobrang convenient ng train system nila eh. So talagang gagamitin yun ng gagamitin. Oo, downside lang. Chinchango, yung katabi ko kanina sa train, sobrang amoy pawis. Na-offend ako kasi umeffort akong bumalik sa hotel kasi hindi ako nakapagpabango. Tapos siya okay lang. Pero yung convenience niya, sobrang bilis, walang traffic, tas maayos, malamig, malinis. So, tara, tignan mo natin kung ano meron dito. Mulan ba? Ay, hindi na. Ubi reveal! Ano to, Mary? Ang ingay. Well, based sa street names, ano ba to? Parang Indian? I guess. Parang, oo, parang no, kasi Maha Bodhi School, tsaka Manjusri Sek School. And yung sa kabila, yung mga kainan dun, mukhang Indian din eh. Tapos, well, mukhang umuulan. Niloko tayo ng weather app. Sige, ikot tayo konti. Hindi ko lang alam kung... Kasi mukhang residential to. Oo. Ito yung mga flat eh. Yung mga parang condo nila dito. Dito man tayo pumiyok pa. So, anong plano, Mary? Ikutin natin sandali. Tingnan natin kung may makikita ba tayo. Nakakaiba, no? Oo. First glance, parang wala masyado dito. Pero tignan muna natin. Kasi itong likod, parang mga offices to eh. Hindi office yung parang kanina. Parang mga, basta company buildings. Tapos yung nakikita lang namin na commercial stuff. Doon sa kabila. So, doon tayo mag-ikot. Parang andun yung pinaka may magagawa kayo. Unless gusto nyo mag-work. So, part ng challenge dito, wag tayo gumamit ng Google Maps, no? Oo, ikot lang. Para hayaan natin na ma-discover natin on our own. Tapos, I guess dapat parang yung gauge, dapat merong malapit na sa station. Kung wala masyadong activities malapit sa station, baka no-go yung station na yun. So, tawid tayo, tignan natin kung ano meron doon sa kabila. Yan, ano meron dito, Mary? Well, mukhang mga, so far, sa mga nakakita nyo, mukhang mga maliliit na tindahan. Parang, ano ba tawag niya? Mom and pop stores. Mga ganun. Oo. May gulay din. Yeah, parang wala... Kasi nga parang mas residential siya. Tapos kaya lang may stores para convenient para sa residents. Ganun nga yung vibe. Oo, ganun yung vibe. So mukhang walang actual commercial center o unique activities dito. Parang, I guess kung gusto mamili, hindi naman kailangan dito. Ano to? Ayun, parang ganun lang. Puro maliliit na stores and restaurants. So, I guess, no-go to. Hanap tayo na iba. Para sulit yung day. Change station. Saan tayo, Mary? And so, nandito naman tayo sa... Ingay ng speaker. Dito naman tayo sa Tampines Station. Actually, nung pagpasok natin sa Ubi Station kanina, nakita natin bukas na yung isang train. Diba? Naghihintay na lang. So, pumasok na lang tayo kahit saan. Tapos kaya tayo bumaba dito kasi dapat, ano ba ito? Parang interchange yung tawag ba? Parang makakalipat ka ng ibang line. Pero nag-decide tayo na tignan muna kung anong meron dito. Ito ngayon yung challenge. Mag-escalator ba tayo o akyatin natin yan? Hagdan.
Why? Hold on to the handrail daw. Hawak ko yung camera. Vlog is live. Yes, ito isa sa mga benefits ng ng pag-take ng train. Oo. As if hindi ka papagod sa kakalakwatso all day, no? Pero, akala mo tapos na. Whoop. May isa pang set, Mary. Tama ba to? Yeah, tama. Tara. Wow. Oh my gosh. Wait, pakita muna natin. Ayan. Okay, Kaya? let's go. So, kamusta, Kush? Bawal muna mag-usap. Yun yung challenge, cardio challenge. Tandaan mo na ang kinain pa lang natin tinapay na manipis. Kahapon, naka 16,000 steps tayo. Oo nga. Today kaya ilan? Pero kahapon walang uphill. Uphill, walang upstairs. Nihingal ka, no? Hindi ako Ako hindi ako hinihingal. hinihingal. Parang normal day lang sa akin to eh. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 times 4. 32. Mathematics. Ay, 72 steps. Hingal ka? Ako hindi, sakto lang. Ang humid dito. Okay. Ah, wait, ano siya? Connected na siya sa bus station. Parang nakita ko din kasi sa... Saan man? Parang nakita ko rin kasi sa baba, yung may map na may Tampines Mall eh. Oo. May commercial area. So, hanapin natin. Amoy durian. Ayaw nga. Wait. Ay, nag-fog. Wait fog. lang. Black mist. Actually, dito pa lang sa paglabas yun ng station, parang commercial, well, hindi na sobrang commercial, pero may mga stalls na rin. Kasi nga, parang major station to kasi dito nagko-connect yung buses, yung bus stations. Oo. Tsaka yung train. Tsaka yung blue and green line. Oo, so parang marami talagang dumadaan dito. And may money changer din doon. So I guess, wala namang point. Na-observe ko lang. So hanap tayo ng aircon na lugar kasi sobrang humid. Tara. Pero at least, yun na, pag nagpunta kayo dito, meron na agad. May magagawa na. So, explore lang natin. Actually, weird. Sinasabi nila mabaho yung durian. Pero gusto ko naman yung amoy niya. Amoy fruit lang. From you, amoy fruit nga. Oo. Yeah. Amoy fruit na mabaho. Parang ganito yung sa Seoul, di ba? Yung mga parang may mga changi sa station. Oo. Pero ito, Mas market. market. Oo. Wait. Meron akong na-sense na aircon. Saan? Aircon ba yan? Mall ba yan? O Tim Ho Wan lang Tim siya? Ho Wan lang yata yun. Bakit may parang mga pumapasok doon? Hindi, sige. Dito. Sige. Yeah, ang dami mo na rin mabibili dito. Yun nga, parang market style, no? Yeah. Pero so far, parang as a tourist, hindi mo naman dadayon yung Tampines para sa ganito. Kasi hindi naman sobrang unique. Unless, ano ba yun? Mga traditional Chinese, Oo. Do you accept card payment? Yeah? It's okay. Ah, okay. May gusto ko ba? Minimum $5 eh. Kulang akong dalawa. Okay, I'll just take 2. Oh, sorry, not enough. Wait, kulang pa rin. 3? Hindi, wait. Kuha ka Hindi, 3? ang laki masyado. May cash ka ba? I-cash ko na lang, isa na lang. Sige, wait, check ko. Wait, sorry. Sige nga. So, kung may cash, isa na lang. Is this okay? For... Or I'll just take one if we're paying cash. It's okay? Okay. Thank you. Anong nahanap mo, Kush? Ito, paborito ko yan. Coffee bun? So, worth it na puntahan to. Hindi ko alam ba't ko ni-record. Wala naman akong sasabihin. Success! So, yun nga, kung mahilig din kayo sa labo, kung Coffee mahilig bun. din kayo sa coffee bun, worth going here na rin. Masarap kasi yung yung coffee bun sa subway station sa Korea. Oo, so ina-assume natin na masarap din to. I-test natin later. Nakalagay ba Mexican coffee siya? Oo. Ano kaya ibig sabihin nun? Ay, wait. Mali yata tayo doon yata. Papasok tayo ng MRT ulit eh. Sige. Tinanong na rin namin doon sa store kung nasaan yung, Tampines Tampines Mall. So, tignan natin kung ano meron doon. Ang humid. Oo nga eh. Mulan kasi. Hindi maaraw pero ang sticky. Oo. Congrats. Nakahanap tayo ng aircon na, Aircon? aircon na mall. Air-conditioned mall. Yeah, trabasok tayo. First ang SM Annex. Oo nga. Pero at least aircon.
So, parang ano to? Gali? Gali ever? Ganon? Yeah, medyo may luma vibes din kasi siya. Yeah. So, pwede mo ba siya idagdag? Meron ba tayong nakitang unique stuff dito? Wala naman. Actually, parang nga siyang annex. Di ba sa SM Annex may mga gadget stuff? Ay, no? Sa taas, puro gadget stuff yan. Yeah. Tapos, normal mall stuff. Yeah. I mean, I guess kung malapit ka sa Tampines Station and walang malapit na mall sa sinastayan mo, dito ka pwede. Yeah. Combination, meron kang yung mga parang mas market, mga Changi style sa labas. Tapos may mall din. Parang few steps away lang to do sa station. So, hindi siya kailangan dayuhin. Pero kung malapit, tas gusto mo lang yung essential. So, gusto mo lang mamasyal, mall. Kung may kailangan ka lang talaga bilhin na essentials. Oo, na nasa mall, tas gusto mo kumain, meron naman. May kainan ba dito? Meron naman siguro. Meron. Meron ba? Yan, Pizza Hut. Ayun. So, ito parang 50-50. Pwedeng i-skip pero useful to know na may ganito dito. Yeah. Anong nangyari, Mary? Updates. So, nawala yung dead cat Ito ko yung fluffy thing. sa mic. Kakatakbo natin yan. Oo sakto may nakita tayong DJI store sa airport. sa Jewel. Sa Jewel. Sasaglit tayo dun ngayon. Yun yung advantage ng unlimited rides eh. Tapos, ang maganda pa dyan, pakita mo yung map. So, andito tayo ngayon. So, lilipat lang tayo sa Changi Airport. Kala natin malapit, 16 minutes pala yung biyahe. Well, 4 minutes away yung train, tapos 16-minute train ride. So, 20 minutes. Mathematics! Tapos maganda dyan, hindi pa natin alam kung meron kung binibenta yung dead cat doon. So, at least maganda sa Jewel, tsaka aircon. Saan tayo, Mary? Dito tayo sa Changi Airport Station. Pero ito na ba yung Jewel mismo? Parang connected na siya, no? Parang actually madali lang siya mapuntahan. Just follow the signs. Ayun, hindi ka maliligaw, no? Sana ganito rin sa atin. Oo. Ang dali lang mag-airport. Actually, kahit yung pinsan ko na taga dito, minsan nagla-lunch lang sila dito sa Jewel. Hindi mo naman kailangan mag-travel para makapunta sa Jewel. Oo. Tapos walang traffic kahit saan ka, di ba? Sakay ka lang ng train. Kasi nga, alam nyo naman dito sa Jewel, or baka hindi nyo alam, sobrang dami activities dito. Hindi lang sa yung shopping. Panoorin nyo yung video namin na nag-activities nalagay ko sa, saan ba? Sa description, saka sa pin comment. Kaya lang, ang problema, pag nag-land kayo dito, pagod, puyat. Or minsan, sarado pa, madaling Oo. araw. So, kung meron kayo nitong, ang tawag, transport pass, Tourist pass. tourist pass, pwede kayong bumalik lang dito some other day, parang idagdag nyo sa itinerary. Kasi sobrang, actually mas na-excite pa ako dito kaysa sa Universal. Okay, yun na yung mga check-in, no? Pero, punta tayo sa Jewel. Ayan, sa Jewel mismo. Ayan, Jewel na tayo. Ayun na yung sign. Saan? Ayan. Since na-mention ko na rin kanina yung pinsan ko, thank you pala sa... Pwede ba sabihin yung pangalan? Oo, okay lang yan. Wala namang last name. Thank you pala kay Kuya Marvin tsaka kay Ate Resi kasi sa kanya namin nakuha yung idea na nitong video na to. Oo, ginagawa nila to nung bago sila, no? Parang random stations, mababa lang sila para i-explore. Kasi ang convenient madali lang Oo, ang humid lang. Pero yun nga, maganda dito kasi karamihan sa stations. Ay, saan ba? Ayun na to. Ewan ko, ano yan? See, pagdating mo pa lang may activity na agad. Oo nga Anyway, ano yung sinasabi ko? Maganda dito, karamihan sa stations, either connected sa mall or malapit sa mall or basta ganun. So may mga aircon na lugar. Kamali lang. Bawal magkamali sa vlog na to. Sige, punta muna tayong DJI. Good luck. Feeling ko may 10% chance. Yeah, kung wala, baka delete channel na. Galing no, connected lahat. Oo nga eh. Pati yung mga terminal nila connected Tapos, aircon din tong tulay. Oo. Nalala mo nung papunta tayo dito last year. Tapos mali pala yung nabook ko na pocket wifi. Sa Terminal 3 siya. Terminal 1 tayo. Tapos wala na. Hindi na natin na-claim kasi walang way na madaling lumipat between terminals sa NAIA. Oo. Tapos dito lahat pwede mong lakarin. Oo nga. Hindi, tsaka hindi lang pala lakad. Parang merong monorail yata dito na nagko-connect ng terminals. So, ayun. Naka-record, Mary! Moment of truth? Nasaan ba yan?
Asan ba? Asan nga ba? Feeling ko hindi siya itong floor na to eh. Sure? Sige, lakad tayo. Ito na ba yung ground floor? Parang hindi siya eh. Talaga? Magtanong ba tayo dapat? Google Maps. Ito pwede ko yung Google Maps kasi nasa mall naman tayo. Hindi naman sila magagalit. DJI, nasa 4th floor? Ay, mali pala ako eh. Bawal magkamali sa vlog na to. Sobrang layo. Sige, wait lang. Ebidensya muna na nasa Jewel talaga tayo. Iconic. Teka, naharangan ng puno. So, in case gusto nyo magka-idea lang kung ano yung mga pwedeng gawin dito na activities, kasi marami talaga. Panoorin nyo yung video namin, Jewel video namin, nasa description and pinned comment. DJI. DJI. Yan na. Fingers crossed. Ay, ang ganda. Ooh, ayun yung monorail. Sobrang ADHD. Tara. Anong tawag? Windscreen? Oo, good luck. Hello. Are you selling windscreen for the DJI mic? We will not sell separately. Okay. Thank you. Alright, thank you. Kunin na lang natin yung Ay. windscreen niya, no? Okay, mission failed. Mission failed, so Anong gagawin? Kakain na lang muna tayo dito? I guess, tingin ako quick lang sa Lazada. Sige. Feeling ko dapat i-google mo yan eh. DJI mic. Yan. Sa Shopee. Hindi, so kung meron dito, malamang meron sa atin yan. Mahanap ko na yan. Yeah, kasi SG dito eh. Yeah, okay na yan. Tsaka meron din sa, Amazon. sa Amazon. Okay, makaka-relax na ako. So, kain mo na. Kain? Miss ko kumain ng real food naman. Actually, oo, ako rin. Kita yung crotch. Crotch shot. Ano to, Mary? Sa'yo yung may logo. Ay, Pakita mo sa kanila, Krish. Favorite. ano yun sa'yo? Yung dark chocolate nila na ice cream. Yung soft serve? Oo. So, ito yung sa akin. Jewel exclusive. So, dito nyo lang sa Oh. Jewel mo order to. Nice. Ano siya? Kalimutan ko parang waffle twist something. So, combination cone, waffle cone, tapos ice cream. Nice. Ito yung favorite ice cream brand namin. Pero actually, mas masarap for me ng konti yung sa Gailian, sa Korea. Actually, hindi na ako makadecide ngayon. Eh. Kailangan natin bumalik, tapos compare. Parang meron doon eh. Baka may tinga, wag yan pansinin. Ito pa, isa. Tikman na rin natin. Moment of truth. Yung binili natin coffee buns sa Tampines. Yeah. Nakamoy ko. Bango, no? Makapal yung bread. Masarap yung flavor ng coffee, pero hindi masyado. I mean, hindi masyado ma-flavor. Kasi ang kapal ng bread. Pero wait. Mas tinapay yung nakakain mo. Yung tinapay na walang lasa. Malasa yung bread. Pero hindi ko alam kung memory ko lang. Pero parang feeling ko mas masarap yung nakain natin sa Seoul. So gagawin nating mission yun. Pagbalik natin, hanapin natin yun. Actually, nakita ko sa video ni Real Asian Beauty yun eh. Sa isang station. Sana nandun pa pagbalik natin. Yeah. Let's see. Let's see. Comment down below. What? Saan tayo, Mary? And so, nag-stop over tayo sa... Stopover? So, Ito yung next stop. bumaba tayo sa Paya Lebar Station. Oo, ito first time din namin na mapuntahan. Tapos, maganda dito sa station na to. Directly connected na siya sa Sa isang mall. mall. Anong mall to? Yung PLQ Mall. Yan. So, tignan muna natin kung ano meron dito. Well, unahin natin to. Actually, sakto kasi may kailangan tayong bilhin sa Watsons. Ayan. Success! Success. So, may base sa initial ikot, parang normal mall. Oo. Normal. Actually, ngayon maganda sa para may nakita din tayong pattern sa mga train station. Laging hindi siya middle of nowhere. Laging may establishments pagbaba mo. Oo, parang kung saan ka abutan. Oo. Ano to eh, random, well, may exchange din kasi to. Parang makalipat ka dito sa ibang line. Sa yellow line, Oo. So far, today, isa pa lang yung napuntahan natin na parang wala masyadong magagawa. Mas residential. Oo. Pero ito, tignan natin kung meron pa sa labas nitong mall para kung may kakaiba. Yeah, labas tayo. Saan? Ano to, Mary? Lumabas na tayo ng mall and there are more food places. Oo, ang nakalagay doon sa sign, ano to eh, PLQ Plaza, yung kanina PLQ Mall. So, sa labas nitong area na to, itong commercial center na to, parang offices. Similar siya doon sa kanina, pero mas modern. Yung kanina kasi merong mga mas, traditional stuff. Oo. Or baka
Iba yung architecture lang, pero modern din naman yung mga kainan doon. Oo. So, Okay. yeah, I guess kung abutan kayo dito, Or kung gusto nyong kumain ng masarap na may enough variety, oo. pwede rin dito. Parang ito, ganun din, parang 50-50. Hindi mo siya kailangang sadyain, pero kung nandito ka, may magagawa ka. Yeah, although parang to be fair din kasi dito, umuulan, wala tayong Oo, payong. hindi kami masyado makaikot. Pero Oo. base lang doon sa nakikita namin from here, mostly mukhang offices. Hindi, tsaka yung rule natin, di ba, dapat malapit lang sa station. So, oo. yun. Pero kung kunyari, parang sa pagtawid mo doon, meron pang isa pang building eh, na hindi natin alam kung ano yun. Tapos doon pa, sa kabila, meron din. So, parang kasi siyang ano yun, no? Parang Makati or BGC. So, Oo. hindi pa natin alam kung what's beyond. Stock kasi tayo dito. Pero yung kanina, Yung sa Telok Ayer. oo, yun, pwede mong sadyain kasi merong, yun nga, mga mas traditional stuff na ano. Ano ngayon ano mo yung kinainan natin, na research mo? Nung nag-research ako, yung una nating kinainan, yung Yakon Kaya Toast. Ah. Yung branch na pinunta natin, di ba mukhang luma? Ano pala siya? Siya yung pinakaunang branch. Na full branch, kasi dati sabi mo, parang stall ba? Stall siya. Pero siya yung parang inestado siya doon ng mga 80s pa. Oo. So kaya siya sobrang, well, nakalagay famous. And marami naman tao talaga. Ang galing na-chamba natin yung ano. Random naglalakad ka lang. So yun, pwede nyo puntahan yun. Kasi Yeah. masarap din eh. Yun nga, yung classic Kaya Toast. Yeah, pati dun sa area, parang medyo malapit din kasi sa Chinatown. So, Oo. kaya mong lakarin yung mga iba-ibang traditional places. So I think yun yung best na napunta natin today. Wow! What a day! Anong natutunan natin today, Maddie? Dito na natin today, kahit na pang fourth time na natin sa Singapore, parang na-realize ko na dami pa natin talagang hindi na explore. Kahit today nga na nakailang stations pa lang tayo, so feeling ko 1% pa lang of the stations yung naano natin. Oo, kasi ang dami pa dito na mas hindi na tayo makakadaan dyan. Ayan. Ano yun? Parang ang konti lang nun eh. Pero I guess yung natutunan dito, kung magpunta kayo, lalo kung makuha nyo yung transport? Tourist pass? Tourist pass. Pwede nyo i-explore yung hindi napupuntahan usually. Yeah. Parang random lang. Tignan nyo, kasi safe naman dito eh, no? Oo. Tsaka masaya siya, parang nagkaroon ako ng renewed view Ng Singapore. sa Singapore or sa mga places na napuntahan na natin more than once. Oo. Kasi parang, if you think, kanya, Hong Kong, nakapunta ka ng Hong Kong, pero parang, ano gagawin ko doon? Napuntahan ko na to. Pero hindi mo alam, if you just explore yung mga mas local areas, marami ka pang hindi na-discover doon eh, di ba? Oo. I guess, ang lesson dito, huwag kayong matakot umiba dun sa, kunyari, nakikita nyo sa vlogs, laging ito yung pinupuntahan. Siyempre, kunyari, nasa delikado ka na lugar, mag-stick ka dun sa pinupuntahan na ng turista, yung safe. Pero kunyari nga, mga ganito, Singapore, yung mga alam mong bansa na safe, okay lang baligaw ka lang. Kung magpunta rin kayo dito sa Singapore, try nyo rin mag-explore kayo. Kung may mahanap kayo, i-comment nyo para yung viewers natin may mapakinabangan, ma-upgrade nila rin yung itinerary nila. Comment down below, yung station name and yung place. May format. Pero syempre, isang way lang to ng pagta-travel. Pwede rin naman syempre meron ka ng mga nakaplano na mga activities. Dahil dyan, pag nag-book kayo ng activities dito sa Singapore, ano gagawin lang, Maddie? Punta kayo sa description box. Sa pinned comment. Open comment. And click mo yung, look link. Hulaan. Gamitin nyo yung code namin nasa baba para maka-discount kayo sa mga activities dito sa Singapore and sa hotel. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Tagal. Aircon.